Hello, si Alvin ng inyong friendly neighborhood tech guy to give you tech tips, reviews, and guides. So ito ay isang unboxing video na naman guys. Meron tayong bagong phone na i-unbox. Ito ang unboxing ng OnePlus 8. At bago ang lahat guys, gusto kong pasalamatan ang Digital Walker for lending me this unit para ma-unbox ko siya at mabigyan ko kayo ng mga review ng OnePlus 8. In case na interesado kayo sa OnePlus 8, available siya through Digital Walker. So ito guys, checking out the box of the OnePlus 8. Ayan, napakaganda at napakalaking red niya with the number 8 on top. At kapag tinanggal natin ng cover, bubungad sa atin agad ang phone at ang tagline ng OnePlus ngayon, which is never settle. Ngayon, itabi muna natin syempre ang phone na to at tingnan natin ang iba pang laman ng box natin. So para ma-check pa yung ibang laman ng box natin, ihilain lang natin yung tab dito sa bottom part ng ating box. At actually, ito ay isa ding compartment. So sa pinakababa nito, kapag inopen nyo yan, makukuha nyo yung ibang documents na para sa phone na to. Kasama na dito ay yung quick start guide natin, safety information, and then yung sticker set natin. Tapos, nandito na rin ay isang letter na nanggagaling mismo sa OnePlus welcoming us to the OnePlus community. Sa baba nun, nakalagay naman ang ating SIM ejector tool. So yun na guys, lahat ng laman ng compartment natin, itabi na natin yun at makikita naman natin ang next accessories na laman ng ating box. Yung pinakauna dito ay ang jelly case na kasama ng OnePlus 8. Dito sa jelly case na to, makikita ulit natin ang tagline ng OnePlus, which is never settle. So medyo may dagdag pa na design yung case na kasama ng phone natin. Next naman dito is yung USB Type-C cable natin na napakaganda kasi color red siya na medyo nagdadagdag ng character para sa phone natin. And then nandito naman guys ang ating charger na merong 30-watt warp charging na ina-advertise ng OnePlus na kayang i-charge ang OnePlus 8 up to 50% in just 22 minutes. So, ayun na lahat guys ng laman ng box ng OnePlus 8. Ngayon, doon naman tayo sa phone na mismo. Removing the plastic, ayan, ma-appreciate talaga natin kung gaano kaganda ang OnePlus 8. So, itong phone na to ay nasa color na glacial green. And grabe guys, sobrang nagustuhan ko talaga yung itsura ng likod ng phone na to. Kasi ayan, kapag tinatamaan talaga siya ng lighting, medyo nagkakaroon tayo ng gradient at sobrang classy niya talaga. Sasabihin ko na ngayon pa lang guys, sa lahat ng mga phone na na-review ko, personally, ito yung pinaka nagustuhan ko. So this phone actually comes in 3 different colors. Unang-una syempre ay itong glacier green. Yung isa pa is yung interstellar glow. So yun, isa din yun sa mga pinakamagandang design na nakita ko. And grabe, kudos talaga to OnePlus for making these designs kasi ang ganda talaga. And if gusto nyo naman yung mas classic look, meron pa tayong isang color which is the onyx black. So, ang likod ng phone natin guys is made of Gorilla Glass. Tapos, makikita niyo yung OnePlus logo dito sa medyo gitna ng phone. Actually, medyo mas mataas pa siya ng konti. And then, yung camera setup natin. So, for the camera setup of this phone, meron tayong triple camera setup. Isang 48 megapixel wide angle lens para sa main camera natin. Isang 16 megapixel ultra wide lens. And then, finally, a 2 megapixel macro lens. Ngayon, dito sa camera setup natin, medyo may onti tayong camera bump. I do suggest na lagyan nyo siya ng case para mas mag-flatten siya kasi kung hindi, mag-wobble yung phone natin. So, gusto ko lang bigyan pa ng appreciation guys yung design natin sa likod. Dahil dito sa pinaka-design ng likod natin, actually, wala tayong masyadong makukuha ng mga fingerprint marks o kaya mga smudges. So, napakaganda talagang tingnan. As in, guys, grabe, nagustuhan ko talaga yung design sobra ng phone na to. And if makikita nyo siya in person, for sure, ma-appreciate nyo din siya. Ngayon, move on naman tayo guys sa harap ng phone na to. So, sinetup ko na to ngayon after unboxing. And dito sa harap para sa screen natin, meron tayong 6.55-inch 90Hz Fluid AMOLED display. And grabe, ayun, napakaganda ng display natin guys. Very comparable siya sa display natin sa Samsung S20 series. And then for the selfie camera naman guys, meron tayong punch hole display dito sa left side ng ating phone. At yan ay isang 16 megapixel na
wide-angle camera. And pagdating naman sa camera guys, ito yung mga sample na nakuha natin for this phone. Gagawin ko pa syempre to ng in-depth camera review, so abangan nyo na lang yon soon. So ngayon na-check na natin yung harapan at likod ng phone na to. Tingnan naman natin yung sides ng phone na to. For the right side, nandyan yung lock button natin and then yung alert slider natin. Kung saan pwede nyo siyang ilagay sa mute or vibrate by just sliding the button. Pagdating naman sa harap, wala tayong laman dyan, and then dito ngayon sa kanan, nakalagay ang ating volume buttons. Ngayon, moving on sa bottom part ng phone na to, nandito nakalagay ang ating speaker grills, USB Type-C port, and then finally, ang ating SIM card tray. So yun guys, yung physical parts ng phone natin. Ngayon, i-check naman natin yung specs ng phone na to. For the specs of this phone, meron tayong Snapdragon 865 chipset, and then for the RAM and internal storage guys, ay merong 8GB of RAM and 128GB of internal storage. Tapos, for the OnePlus 8, meron tayong 4,300 mAh battery. And then, finally, ang phone na to ay 5G enabled na. So, in case na magkaroon tayo ng 5G dito sa Pilipinas, ang phone na to ay already future-proof. For the performance naman guys, nakapaglaro ako ng saglit sa phone na to, and I would have to say na maganda ang performance na nakuha ko for the OnePlus 8. Of course, gagawin ko rin ng in-depth gaming review ang phone na to. So, abangan nyo din yan guys. So, magkano ba ang phone na katulad ng OnePlus 8? Ang pricing ng OnePlus 8 dito sa Pilipinas ay around 35,990 pesos. So, medyo hindi ko masasabi na may kamurahan ang phone na to guys. And ano ba ngayon ang first impressions ko para sa phone na to? So guys, ang OnePlus, kung hindi kayo familiar sa brand na to, kilala sila sa paggawa nila ng mga flagship killer na phone, katulad ng OnePlus 60, OnePlus 7, 70. Pero ayun nga, habang tumatagal, medyo tumataas na yung presyo nila to the point na hindi na natin to mako-consider as flagship killer, kundi full flagship phone na. However guys, with the specs, tapos additional features niya pa, and then dagdag pa nito is yung design mismo ng phone na to. Masasabi ko guys na isa na siguro to sa mga pinakasulit na flagship phone ngayong taon. Kasi guys, comparing to other flagship phones, pagdating sa presyo, mas mura pa rin talaga ang OnePlus 8. Isa pa dito is yung mga features nga natin, 5G enabled na siya, 90Hz pa yung display natin, and then pagdating sa chipset guys, talagang full flagship specs tayo. So kahit pa sabihin natin na oo, medyo may kamahalan nga ang OnePlus 8, isa pa rin to sa pinakasulit talaga na flagship phone ngayong taon. So this phone is available in Digital Walker guys, and kayo very interested kayo in getting your OnePlus 8 phone at inaabangan nyo na talaga tong phone na to. Magiging available na to guys for pre-order soon, so para ma-update kayo, siguro i-update ko kayo sa IG ko, or i-follow nyo din ang Digital Walker sa Instagram, or i-like nyo ang Facebook page nila para talaga maging up-to-date kayo when it comes to OnePlus 8. So yun na guys, yung first impressions ko para sa phone na to. Para sa akin, isa to sa mga pinakasulit na flagship phones na marirelease talaga this year. Pero syempre, kailangan pa rin natin gawan ng camera review tsaka gaming review ang phone na to. And antayin nyo lang syempre yan guys, magre-release ako ng video niyan soon. Looking forward na rin talaga ako para matest ang capability ng phone na to. Anyway, yun na guys yung unboxing ko. First impression para sa OnePlus 8. Hopefully, nagustuhan nyo ang video na to. If meron kayong questions, suggestions, or negative reactions, i-comment nyo lang yan down below. And if you haven't subscribed to my channel yet, subscribe by clicking the subscribe button down below and hit that bell icon so you get updated whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong friendly neighborhood tech guy to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!